Arestado isang lalaki na nang scam umano na nasa nasa 50 UV Express at TNVS operator at driver. Ang modus ng suspect, aalukin ang mga biktima na maging shuttle ng malalaking kumpanya. At narito unang balita ni Darding Kai. Simula pa Marso, hindi na nakakabiyahe ang mga UV Express at TNVS drivers at operators na ito. Kaya ganoon na lang kanilang pasasalamat nang alukin sila ng isang Roel Oliva para maging shuttle ng malalaking kumpanya. Syam na po hanggang isang darat libung piso kada buwan ang alok. Kapalit lang yan, membership fee at bayad sa pag-asikaso ni Oliva ng iba't ibang permit. Naniwala ako, tapos may lagbook sila, may trip ticket sila. Siyempre ikaw, negan nyo ka, lang nakikitain ko ah, kasi pandemic, kailangan makabawi. Nasa 60,000 piso ang nakuha kay Jack at sa 27 kasamahan niyang driver. Pero walang biyaheng nangyari. At hindi pala ito ang unang pagkakataon na may naloko ang suspect. 2010 po, siya nag po sa akin ng siya po maglakad ng prangkisa ng van ng, para sa UB Express. Hanggang 2019 po, yon napolipid ko yung 80, 80 mil. Tapos, yon hindi ko na po na, hindi ko na nakontak Kahit sa, sa messenger, nag pero i-blinak niya na po ako haabot sa isang milyong piso ang nakuha umano niya sa mga biktima. Kagabi, nagsama-samang nasa limampung na biktima umano ni Oliva para siya'y maaresto. Nung hindi niya naibigay yung pera nung isang biktima kanina, ang ginawa ng complainant po natin, tumawag ng mga kasama niyang na biktima rin. Bali, citizen arrest po nangyari. Tapos kami naman, nagkataong andun po yung pulis namin sa barangay. Kaya nirespondihan po namin agad. Siyempre, nasasaktan din ako dahil mahirap ang buhay. Tsaka, Diyos ko po, sakit ng likod ko bago ko nabuno yung pera na yun. Tapos, palulo ko lang ako sa kanya. Pero giit ng suspect na si Oliva, biktima lang din siya. Dawit lang ako sa, ano, sa tao na lumapit sa akin. Umano sa akin na nagpahanap ng mga unit sa shuttle. Ako ang pinapopront ako ang ginagawang tao na naghahanap ng pag ano, sa mga shuttle, sa mga ban. So yung koleksyon ng na ako nakatanggap, binigay ko sa kanila, hindi na naibalik sa akin ngayon. Ako ang kawawa ngayon sa ano, kasi ginawa akong sangkalan. Alias Marian at Mike ang itinuro niyang nanloko sa kanya. Pero wala siyang maipakitang litrato o pruweba na totoong tao sila. Wala kong balak takbuhan ma'am, hindi, po ko, hindi ko lumalayas dito sa sa dito sa Manila. Ang plano ko sa kanila, eh, ako na lang mag-solder, mababayaran po ko po sila lahat. Desididong magsampan ng kasong istafa ang mga biktima laban sa suspect. Paalala naman ng mga otoridad, huwag basta-basta magtiwala dahil talaga raw may mga nananamantala sa kahirapan ng mga tao ngayong may pandemya. Yan ang unang balita sa Quezon City. Darlene Kai, buong puso para sa Pilipino.